Hello guys! Today you will learn about the design of column. First, let's have a short introduction about column. For its definition, column is a structural member used to transmit a compressive force along a straight path in the direction of the longitudinal axis of the member. So let's say meron tayo ditong frame, So, yung vertical, normally, yung vertical member natin is the column, and then yung horizontal, diba, si beam. And then, yung compressive force daw na kinikerry niya is nag-a-act along a straight path in the direction of the longitudinal axis. Meaning, parallel dun sa longitudinal axis niya. Ano ba yung tinatawag na longitudinal axis? Pag sinabing longitudinal axis ng member, yung axis niya na nag-a-act throughout its length or along its length. So, ito yan. So, kung let's say ito naman yung member natin, let's say sa beam, ito naman yung longitudinal axis niya. And then, di ba may another term tayo na ginagamit? Meron ito, ang kabaliktaran niya is yung sa transverse axis, di ba? So, ano naman si transverse axis? Yung transverse axis is the perpendicular axis naman dun sa longitudinal axis natin. That's why, di ba may ma-encounter kayo na tinatawag na dito, kunwari sa beam natin, 'di ba? Yung beam natin is pahigang ganito, and then yung pag-apply natin ng load sa kanya is perpendicular dun sa longitudinal axis. That's why yung applied loads na yun, tinatawag din siyang transverse load. Transverse loading. So, ganun lang naman, So, normally, si column natin is, ang kinikerry niya is compressive force. Wherein, yung compressive force nun is, kinakompress yung structure natin. And then, ano naman yung term dito na actually loaded columns? Pag sinabi namang actually loaded, it means that yung load na kinikerry niya or applied dun sa section mo is nagpapass through its centroid. Halimbawa, di ba itong column na to, ito yung cross section niya, andito yung centroid niya, dito din nag-a-act yung load P natin, sa mismong centroid niya. That's why it is called actually loaded columns. However, kapag naman siya ay may distance at some point dyan nag-apply yung load, ang tawag na dun is eccentrically loaded column. So, ibang usapan naman yan kasi magkakaroon na ng moment dyan. Dito, pure compressive load lang yung nangyayari. So, meron daw tayong tatlong classification ng column dito. So, first is short, then intermediate, and long column. Kinlassify daw siya based on the manner in which they would fail when subjected to axial loads. So, kasi, halimbawa, diba, kumuha ka ng matchstick. So, halimbawa, meron kang maiksi, 2 pulgada lang na haba ng matchstick. And then, halimbawa naman may kinuha kang stick na mas mahaba, and then, applyan mo siya ng same amount of
compressive force at both ends. So, alin ang unang magbabakel? 'Di ba yung mas mahaba? Parang ganun din daw magbe-behave yung columns natin. So, therefore, yung pinaka-concern dito is yung length nung column and how will they fail. They will behave or the manner in which they would fail. So, pag short column daw, usually, magfe-fail siya by the squashing of the material. So, katulad nitong andito sa example. Failure occurs without bending or buckling. So, yung term na bending or buckling, halos pareho lang nagbe-bend or nagbabakel. And then, yung pagdating naman sa intermediate columns will fail by buckling, but at buckling, some of the fibers will reach the yield stress and some will not. Their behavior is said to be inelastic. So, pag sinabing inelastic, di ba hindi na proportion yung stress strain niya. Na-exceed na kasi nung stress niya yung pinaka yield strength nung section mo. So, pagdating naman kay long column will buckle elastically and the buckling stress remains below the proportional limit. Dito naman, kay long column, hindi pa man lang niya na-attain, 'di ba, yung load na in-apply mo, hindi pa man lang na-attain yung yield strength nung section mo, nagfi-fail na siya. Nagbabakel na kasi siya. So, under pa siya ng proportional limit. That's why kino-consider pa siyang elastic yung behavior niya. Kung i-compare natin yung tatlo, kung sino yung pinaka mataas yung capacity to resist or carry a compressive stress, is pinakamataas ang capacity ng short, and then next is si intermediate, followed by the long column. So, however, bihira naman tayong yung mga structure natin, halos lahat pasok dito sa intermediate and long column. Kasi yung length ng short column is usually less than 1 meter pa lang yan eh. Kasi yung may consider mo siyang short column, halimbawa, ang size mo dito is 300 by 300. Ang height lang niyan dito is, bale, siguro mga 300 lang din, or less. 500 mm or less. So, hindi pa siya nag-exceed ng 1 meter. So, hindi naman tayo nagkakaroon ng ganong mga elevations, or normally, 'di ba, ang mga elevation natin from ground floor to second floor, mga pinakamababa na yung 2.4 meters. So, talagang papasok siya sa intermediate or long column. So, sa pagde-design natin nun, ang kino-consider nating factors is the effective length factor and then the slenderness ratio. So, kung i-compare natin siya, 'di ba, nung nag-design tayo for the beam, 'di ba, yung sa pagkuha natin ng allowable flexural strength nung beam natin, ang kino-consider natin dun, 'di ba, yung width to thickness ratio nung flange and then nung sa web natin. So, pagdating naman kay column, ang kino-consider naman natin is si effective length factor na K and then the slenderness ratio KL over R. Kung mapapansin nyo dun sa under ng section 505 ng NSCP, that is the design of members for compression or column, under nun, yung mga provision doon, ang nagmamatter yung
value ng KL over R mo. Ano? So, dito makikita mo para ma-determine mo kung aling equation yung gagamitin mo sa pagkuha ng F sub CR, kailangan may value ka muna ng KL over R. 'Di ba? So, dito, meron tayong table for the effect in determining the effective length factors for isolated columns. Kung mapapansin nyo dito sa table, meron tayong dalawang value ng K. Una, yung K sub T, that is the theoretical K value. So, hindi natin siya gagamitin, yung theoretical K value. So, ang kukunin natin is the recommended or design K value. So, paano ba siya kinukuha? So, ang i-consider natin, 'di ba, itong mga illustration na to, kunwari ito ay column. Yung column natin ay nag-iiba-iba yung support sa top and then sa bottom. So, depende dun sa support, nagdedepende din kung siya ba ay magiging siya ba ay magpipermit ng rotation or ng translation. So, meron tayo ditong criteria, una, for the top support. So, dito kayo titingin sa first two rows, kung saan siya papasok. And then, for the bottom naman, consider nyo naman itong third to fourth column, row. So, paano ba ma-identify yon? Halimbawa, dito sa illustration A. Sa illustration A, ang bottom support niya is fixed, 'di ba? So, meaning, 'di ba, kapag fixed yung support mo, hindi niya ipipermit yung rotation. Meaning, fixed ang kanyang rotation. And then, pagdating sa translation, fixed din siya. Meaning, ibig sabihin nun sa translation kasi, hindi siya magdi-displace. Hindi siya magta-translate. Therefore, fixed din siya. And then, pagdating naman sa top, halimbawa dito is fixed din ulit siya. Siguro nagkamali lang din dito ng figure. Dapat fixed din yata yung nasa taas dito, hindi pin. Ay fixed pala talaga yung fix yung symbol nilang ganito. So, yung symbol na ganito, fixed daw. So, ibig sabihin, fixed siya sa translation and then sa rotation. Kasi dito, pagdating dito, rotation free, 'di ba ito? Pin, symbol siya ng pin. Sa pin kasi, free siya sa rotation since, 'di ba, nagpe-permit siya hindi naman siya nagre-resist ng moment. So, however, dito naman sa translation, fixed naman siya. So, ganun lang naman, i-identify nyo lang kung paano magbe-behave yung column nyo based dun sa support niya sa top and bottom. So, para maging mas malinaw, try tayo ng example. For the sample problem, a W40 by 328 column is 4.88 meters or 16 feet long and is braced at the top and bottom against side sway in both the XX and YY planes. Dito, ano ba yung ini-indicate niyang XX and YY planes of the column cross section? So, yung tinutukoy niya ditong XX and YY planes, ito siya. 'Di ba dun sa table natin, 'di ba, yung
flange natin is may dalawang axis, ng plane. So, 'di ba, ito si major axis wherein siya si x-axis. Dito pinatagilid lang, na-rotate lang. Pero ito pa rin si x, 'di ba? Nung tumagilid siyang ganito, ito pa rin si x. And then wherein yung x natin dito kasi, that is the major axis. Paano nga natin kinlassify or bakit siya natawag na major axis? Dahil normally, yung x-axis natin or the moment of inertia along x is greater than y. Kaya, ang tinatawag nating major axis is si x. And then, si y naman, nagpapass dito sa center sa web, So, yan yung palatandaan, yung XX and YY planes natin na tinatawag. So, pwede kasi na magkaiba yung support conditions along sa plane ni X and then sa plane ni Y. So, continue natin dun sa problem. Assume that the material is elastic and has a modulus of elasticity equal to 200,000 megapascal. So, 'di ba ito yung property naman ni steel. Determine the governing slenderness ratio for the following support conditions. So, meron tayo din tong iba't ibang support conditions. So, bakit i-determine natin yung governing slenderness ratio? Kasi dito, sa bawat support condition, meron tayong mako-compute na KL over R for X and then another one for Y. Then, i-compare natin silang dalawa. Kung alin yung mas mataas, yung larger value, yun yung mag-govern. Bakit? Kasi yun yung critical na value. Diba dito, yan, KL over R. Mas critical kasi yung magiging niya, condition, 'di ba? Yung dinedesign nga natin na, 'di ba, nasabi ko nga kanina na yung mas mahabang length ng column is mas konti lang yung magiging capacity niya. Meaning, kung dito, pag dinedesign natin yung column natin, kung alin yung mas mataas na slenderness ratio, yun yung mas concern natin kasi dun mas critical yung design. So, therefore, ang governing slenderness ratio is the larger value. So, start tayo mag-identify. So, ang condition niya, sabi niya, pinned at both ends about both axes. So, sa baba at taas niya, nakapin siya. And then, sa parehong plane. Sa parehong axis. Therefore, sa X and Y axis, pareho siyang nakapin. So, therefore, pin-pin yung condition natin. 'Di ba sabi natin, kapag pin yung support natin, yung translation niya is fixed. However, yung rotation niya is free. Ibig sabihin, free siyang mag-rotate. Free siyang mag-rotate. However, sa translation, hindi niya pinipermit. Hindi siya nagpipermit ng pag-displace nung structure. So, napanood nyo naman din sa video, na kapag pin, pwede siya mag-rotate. So, therefore, ang ganitong condition yung hahanapin natin. So, tingnan natin, 'di ba dito, para mas madaling mahanap yung mga condition, hinati niya. Dito, relative translation prevented and dito naman permitted. 'Di ba dito,
yung pin natin is, yung translation is fixed. Therefore, dito lang tayo sa left side ng table maghahanap. O, di na-reduce na natin yon. And then, pagdating naman dun sa rotation niya, siya naman ay free. Diba? Free. Therefore, dito tayo papasok sa C or D. So, yung top niya is free sa rotation and then translation fixed. So, parehong pasok ito. How about the bottom? Diba pareho naman siyang pin? Therefore, kung free siya sa rotation, yung top, di free din si bottom from rotation, and then fixed also siya sa translation sa bottom. Therefore, pasok siya dito sa condition na to. Ano? Kung ano yung magiging behavior sa taas, ganun din yung sa baba, 'di ba? Kasi pareho naman silang pin. So, free, fixed, and then free, fixed. Therefore, our K value is 1. So, yung K value natin is 1. So, since both ends and both axes naman, ibig sabihin, ito na yung K para kay X and then K for value ni Y. So, pag tiningnan natin yung illustration dito, 'di ba? Ano na lang dito, yung 16 feet, yun yung kabuuang length. So, ito yung magiging itsura niya. So, ang makikita nyo, yung L natin, ano yung magiging value ng L dito? Tandaan, yung L value is the unsupported length. So, yung unsupported length natin is the 16 feet, or the 4.88 meters. So, L is 4.88 meters. And then, saan na lang magkakaiba? Yung radius of gyration na So, paghiwalayin na natin para mas malinaw. So, KL over R for X, we have K1 and then L na 4.88, and then for the R is, 'di ba, andito yung given, R sub X is the radius of gyration along X which is 423.51. So, ito, i-times natin siya by 1,000 since ito ay naka-mm. So, tama ba? 423.51. Therefore, divide lang natin. We have 4,880 divide by 423.51. That is 1.52. So, ito yung slenderness ratio for our X. And then, doon naman sa Y natin, we have KL over R sa Y. So, same lang, 1 times 4,880 divide, wait lang, parang may mali, baka 4,880 divide 423.51, that is equal to 1.52. Sige, 1 divide. So, dito naman sa Y natin, that is 105.4. So, 4,880 divide 105.4.
1.4, that is equal to 46.3. Wait lang, may mali yata dito sa input nito. Ulitin ko lang ha. Dito, 4,880 divide 423.51. Oh, 1.52. Talaga. So, tama naman pala. 1.52. Ay, wait. Yun, nagkakulang ng decimal place. Dapat siya ay 11.52. So, sabi nga natin kanina, yung mag-govern is yung larger value, which is yung kay y. That is 46.3. 46.3. Yung magiging value dito ng KL ng slenderness ratio natin. So, pagdating naman dun sa case number 2, yung support condition niya, sabi dito, pinned about both axes and at the top. Parehong nakapin sa x and y axis niya sa top lang, sa top. However, dun sa bottom niya, sabi dito, pinned about the major axis and fixed about the minor axis at the base. So, ulitin ko, pin daw sa major axis. So, kung ang magiging itsura niya dito, mali pala yung nakaturo kanina. So, dito, ito yung B, case B, wherein yung top niya is pareho siyang nakapin sa both axes, kasi ito yung sa X and then ito yung Y. So, sa bottom niya, pin daw dun sa major axis. So, sa X, pinned. And pagdating naman sa weak axis or the minor axis, that is fixed. So, magkaiba na yung supports niya dun sa dalawang axis. Therefore, ang magiging resulta, magkaiba yung magiging K value. 'Di ba? So, isa-isahin natin. So, dito, unahin natin yung K value for the X, So, kung kukunin natin yung K nito, Kx, since pin siya, 'di ba kanina nakuha na natin kung ano yung sa pin? 'Di ba kapag pin, relative translation prevented. So, dito tayo sa left side again. And then, pagdating sa bottom, nakapin pa rin. Therefore, pag parehong pin, ang bottom and top support, again, that is equal to 1. And then, pagdating naman kay Y, we have kay Y, ang top niya is pin pa rin. Therefore, siya ay free to rotate but fixed yung translation niya. So, pasok pa rin siya dito and then dito. However, yung bottom niya is
fixed, 'di ba? So therefore fixed siya sa translation, sa rotation, fixed din siya sa translation. Therefore dito siya papasok sa pangatlo. That is 0.8. So pag nag-compute na tayo for the slenderness ratio nung sa B, we have KL over R para sa X. Yung sa X, Kx is 1 again. Then yung length, since hindi naman tayo, wala naman in-indicate na brace or lateral support, therefore same pa rin yung unsupported length value natin. That is 4,880 divided by the radius of gyration along X, that is 423.51. So, same value pa rin na 11.52. Pagdating naman kay slenderness ratio ni Y, yung K natin is 0.8, then multiplied by 4,880, and then yung radius of gyration na 100.4. Therefore, yung 46.3 natin is naging na lang 37.04. But still, ang nag-govern pa rin is yung slenderness ratio ni Y. So, i-take lang natin dito. .04. And then, pagdating naman dun sa third support condition, sabi niya dito, pinned at both ends at about both axes pa rin. So, yung support condition natin, pin sa taas, pin sa baba, at both axes. So, for X and Y, parehong nakapin sa top and bottom. And then, another condition, laterally supported na daw siya, perpendicular to the weak axis at mid-height. So, pakitandaan dito, dapat malaman ninyo or ma-imagine nyo kung paano nakaka-apekto yung bracing or the lateral support. So, kapag sinabing perpendicular to the weak axis, ibig sabihin naka-perpendicular siya dun sa y-axis natin. Therefore, yun yung tinutulungan niyang wag magkaroon ng pag-buckle or pag-bend dito sa mid-height niya, nakokontrol niya dito. Therefore, kaya ang behavior nung buckling dito nung column sa y-axis is an S-shape. Kasi dito, sinusupport niya or naliles yung length na mag-bend or magbabakel dito. So, tandaan na lang ninyo na kung saan perpendicular yung lateral support, yun yung sinusupport niyang axis. So, therefore dito, naka-perpendicular siya sa weak axis, which is the y-axis, at mid-height. So, yung unsupported length natin is marireduce ng kalahati. 'Di ba? Kasi nagkaroon ka na dito ng support. Therefore, the unsupported length is kalahati na lang. So, for the computation, dun sa C natin, so, since pin pa rin sa baba at sa taas, yung K for X and Y is equal to 1. So, same computation. However, para kay X, same lang yung value, 'di ba? 1 pa rin, tas yung length
unsupported length pa rin niya is 16 feet or 4,880 mm. And then, yung radius of gyration pa rin niya is 43.51. That is equal to 11.52. Kay y lang tayo mayroong pagbabago. Dahil yung unsupported length na niya ngayon is kalahati na lang ni 4,480. And then, the radius of gyration, dati pa rin. Therefore, yung 46.3 natin, dinivide lang sa 2, that is equal to 23.15. So, ito pa rin naman yung mag-govern, yung sa y-axis pa rin naman. So, dito, KL over R is equal to 23.15. So, proceed naman tayo dun sa B. Sa D, pinned at both ends about both axes. Nakapin pa rin both axes at both axes sa D. However, meron na siya ditong condition. May lateral support ulit siya perpendicular to the weak axis at a height 2 meters from the base. 2 meters naman from the base. Kanina, kalahati, 'di ba? Ngayon naman, 2 meters from the base. So, paki-disregard na lang tong 10. Papalitan natin siya ng 2 meters. 2 meters. So, malamang dito, 'di ba yung kabuang length nito is 4.88 meters. So, less ng 2 meters, this will be equal to 2.88 meters. 88 meters lang. Yan. So, dito, sa letter D, yung KL over R for the X is dati lang. Since siya ay pin pa rin both ends, top and bottom, that is 1. And then, yung unsupported length niya is still is 4,880. And then, yung radius of gyration na 43.51, that is equal to 11.52. Pagdating naman dito kay y-axis, meron na siyang dalawang i-consider ka. Yung KL over R nitong sa taas at KL over R nitong sa baba. Kasi dito, 'di ba, may top and bottom support ka na, top and bottom support, and then magkaibang length. Dito, pwedeng ang gawin mo na lang, mamili ka na lang. 'Di ba, sabi natin mas critical yung longer span. Yung mas mahaba. So, therefore, ang i-consider mo na lang dito is 2.88. Pwede 'yon. Pwede 'yon, pero sa given that pareho yung support conditions niya. 'Di ba dito sa top niya is pin, and then yung magiging bottom niya is pin din. And then dito yung pangalawang column mo, pin na siya sa ilalim, pin din siya sa taas. Therefore, same lang. Same lang siya ng magiging K. Kaya pwedeng kunin mo na lang directly yung magiging slenderness ratio ni Y galing dun sa mas mahabang length. So, therefore, 1 pa rin yung K, and then yung L natin is 2,880 na, and then yung radius of gyration na 105.4. That is equal to 27.5
32. So, bakit importanteng i-consider mo din yun? Halimbawa na lang, ganito. Halimbawa, ganito ang nangyari. Di ba ito ay say 2 meters to, tas 2.88 meters to. Halimbawa, ito ay naging fixed. Di ba ang magiging K nito is ilan? Ang magiging K nito is 0.8. Di ba kanina? Kapag pin sa taas, tas baba ay fixed. Yan. 0.8, di ba? Galing dito. So, magiging ang ano niya, ang K niya is magiging 0.8. And then, L niya is 2. And then, R is the same. Na 105.4. However, dito naman, ang magiging K niya sa taas is 1 since pin and then pin. That is 1. And then, L is 2.88. And then, R is 105.4. So, dito, may variation ka ng dalawa, yung K and then the L. So, dito, need mo nang i-compute talaga yung actual value nung slenderness ratio. Iko-compare mo na So, bali, tatlo na yung pinagko-compare mo sa case na to. Una, ipagko-compare mo muna yung KL over R nung para sa Y. Yung dalawa. Ito, tapos ito. Pag kung sino yung governing value sa kanila, saka mo naman i-compare dun kay X. So, kung alin yung pinakamataas, yun yung gagamitin mo. So, yung nakuha natin is 27.32. So, dito lagay natin 27.32. So, for letter E, sabi niya, pinned about both axes at the top. So, both axes pinned. So, ito na. Meron tayo ditong pin din dito. And then, pinned daw siya sa major axis. Pinned about the major axis and fixed about the minor axis at the base. So, sa base, yung major axis niya is pinned and then dun sa weak axis niya sa base is fixed. So, ito na yung illustration niya. And laterally supported perpendicular to the weak axis at a height 2 meters from the base. So, ito na nga yung example natin, in-example ko kanina. Halimbawa, magkaiba na yung support niya. So, let's say 2 meters, 2.88. So, try na natin i-compute ito. Dati lang, yung KL over R nito is 11.52 pa rin. Since pin pa rin siya and then wala naman siyang lateral support. So, pagdating dito, yung K niya, since pin siya ito kasi parang itinitreat natin siyang dalawang column na itong unang column na to and then yung pangalawa, i-compare natin dito. Ito, parang ganyan. Parang dalawang column na siya. So, dun sa taas na column, yung magiging K niya, since siya ay pin, therefore 1. And then, yung L niya is 2.88. And then, yung R na 105.4. So, yung KL over R dito sa taas, that is equal to 2,880 divide 105.4, 27.32. So, ito yung nakuha din natin kanina, 27.32. And then, dito sa baba, yung K niya, since yung taas niya is pin, and then yung baba niya is fixed,
Therefore, pag tiningnan ulit natin sa table, that is equivalent to 0.8. So, 0.8 yung K niya, and then yung L niya na 2,000, which is 2 meters, diba? And then yung R na 105.4. That is equal to 2,000 divide 100.5. That is equal to 15.18. Ano yung KL over R? So, yung nag-govern dito is si 27.32 pa rin. So, same lang yung governing slenderness ratio dito. 27.32 pa rin. So, pagdating naman dito kay F, so, sabi dito sa F, pinned about both axes and at both ends and built into a wall such that it may be considered continuously supported for buckling about its weak axis. So, anong klase naman yun? Ang nangyari dito, nakapin siya pareho sa bottom and top and parehong axis. However, yung lateral support niya is continuous along dun sa weak axis niya. So, therefore, anong mangyayari? Dito sa dito sa major axis natin, yung slenderness ratio pa rin niya is still 11.52. Samantalang itong kay weak axis natin, yung YY plane natin, anong nangyayari na? Yung lateral support na niya is continuous, meaning 0 ang unsupported length. Kasi all throughout may support siya unsupported length 0. Therefore, kapag kinompute natin yung slenderness ratio niya, 0 na siya. Therefore, ang mag-govern na ngayon is yung KL over R ni major axis. So, tama naman na ang mag-govern na is si major axis. Sa kanya na manggagaling yung critical value for the slenderness ratio. So, for the next video, yun lang muna sa ngayon. For the next video, paano naman kunin yung effective length factor kapag kino-consider na yung frame. Kasi dito, ang kino-consider pa lang natin isolated column. However, may iba na yung analysis kapag meron na tayong frame. So, yun yung next video. So, for now, that would be all. Thank you.